welcome back my YouTube channel! So ngayon guys, nandito ako sa kusina namin. So makita nyo naman, nandito ako sa kusina. Papakita ko sa inyo kung ano ang nakahanda sa aking sink ngayon. Sa aking lababo pala. Charot talaga, it's English pa more. Ayan guys, nakahanda yung ating, yan, pakita ko sa inyo kung ano yung hinahanda ko ngayon. So magluluto po tayo ngayon ng hipon na may bihon. Ano guys, ako lang kasi kakain, so ako na bahala kung ano ilalagay ko. So ayan guys. Diyan yung ating hipon, ayan, malinis na. And then, ayan, so alam mo na, meron tayong ginger, garlic, onion, lemon. So may Knorr cube, hindi mawawala ang Knorr cube. At saka yun, margarine yung ating gagamitin. At saka ito yung ating canton. Ayan. At saka haluan din natin guys ng kunting gulay. Ayan po, carrots. Ayan po yung aking available ngayon. So carrots lang po yung ating ilalagay. So guys, magsisimula na tayo. So guys, mainit na yung ating kawali. Ilalagay na natin yung ating margarine. Ayan. Hinaan yung apoy. Ayan, margarine. I-mix natin yung ating garlic. Garlic. So, kailangan natin ipaitin yung ating garlic. Palakasan natin konti. Ipa-brown muna natin yung ating garlic. Kasi guys, hindi talaga, ayaw ko talaga hindi naka-brown. Yun, naka-brown na. I-mix na natin yung ating onion. Yan. After ng onion, ilalagay natin yung ating ginger. Okay. Kita nyo ba guys? Next. And next na natin. And so, next na natin yung ating hipon. So, yun po yung ating hipon guys. Oh. So, yun. And then, ilagay na natin yung ating Knorr cube para maglasa na siya. Ayan. Haluin. Ayan. So, antay lang natin guys na medyo ano siya. Ayan. So, pagkatapos ng ating i-mix natin yung ang ating carrots. Ayan. Tapos ng carrots guys, ayan. Lagyan natin ng soy sauce. Ito yung soy sauce na ginagamit ko. Ayan. Kunti lang. Guys, lalagyan natin ng tubig. Kunti lang. Ayan. Para ano. So, antayin natin. So, takpan muna natin. Ayan, so guys, ayan, haluin natin. So, luto na yung ating hipon, guys. So, ilalagay na natin yung ating canton. Ayan. Malinis yung kamay ko. Tsaka ako lang naman kakain. Kamayin na lang. Charot. So, yun. Ayan natin.
Haluin lang natin guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, pipigaan natin ng lemon. Ayan. Yun. Haluin. Ayan. Antay lang natin siyang ano guys, tumuyo. Ayan. So yun guys, antay lang natin maluto. Antay lang natin tumuyo guys. Guys, naluto na! Let's go to it! Ayan, kain tayo. Ito yung rice ko guys. Ayan, rice. So let's go to it na guys. Ayan, ang sarap nito. So ayan. Magkakamay lang ako guys. Ayan. Magkakamay lang ako guys. Yan. Ang sarap kumain nagkakamay. Ayan. So, may extra lemon tayo. So, lagyan natin ng lemon muna. Ayan. So, kakain na tayo guys. Ayan. Sarap. Ang sarap, promise. Taga-kain guys, may limon. Ayan. Sarap. Sarap. Ang sarap. Sarap. Kumain pag mainit. Sarap. Sarap. Ang sarap. Sarap.
Sarap ng canton. Sarap. So yun guys, tapos na ako kumain. Dami kong kinain, grabe. Ang dami kong kinain, busog na busog ako. So yung tira guys, binabaon ko. Ito yung rice, yan, konti lang siya. Ito yung pan-dinner ko siya guys. Yan, binabaon ko talaga ang mga tira kong pagkain. Kasi nga, alam mo na, tipid at saka isa pa, once a day lang talaga ako nagluluto. So yun, ito yung tira ng ating ulam. So yun, may tira pa guys. Ayan, so tira pa, binabaon natin yung mga tira. Thank you so much everyone. Thank you for watching. Bye!